Magandang araw mga kawaray. Ang lulutuin ko ngayon ay adobong turingan, waray style, or adobong tulingan sa Tagalog, or skipjack tuna sa English. Dito sa amin, simple lang pagluluto nito. Nilalagayan lang namin chop na sibuyas, tapos luya. Kasi ang luya naman talaga ay nakakatulong makatanggal ng langsa ng isda at saka nagdadagdag lasa. Pag nasuti yung luya na talagang mabango, nakakatanggal siya talaga ng langsa ng isda. Kaya mas maganda talaga pag isda laging may ginger, di kaya luya. Tsaka ganun din ang gagawin natin sa bawang, chachap-chap lang natin at sa kamatis. Ang niluluto ko ngayon is adobong tulingan at saka ginataang dahon ng gabi. Parang paksiw at saka ginataang gulay. Diba? Perfect na combination. Yan ang kadalasan sa amin pag sinabing ginataang gulay, dapat may partner na isda. Prinito o di kaya paksiw, di kaya inihaw. Yun lang ang option. Kasi mahirap naman may ginataang kang gulay tapos ulam mo tinulang isda, di kaya sinigang na isda, di kaya tuyo. Masarap din. Ito yung ulam na masarap na kombinasyon. Kung wala kang ideya o may sipang ulam, try mo tong lutuin. Masarap. Ang pag-slice ng tulingan depende sa gusto mo. Pero sa akin ganito lang. Hindi malaki, hindi manipis. Para pag naluto siya, talagang kakapit yung lasa niya. Ang tulingan ay isa ring ori ng tuna. Ito ang tinatawag na skipjack tuna. Tapos yung isa naman is bullet tuna. Tapos yellowfin tuna. At saka mayroon ding mackerel tuna na tinatawag. Marami ang hindi kumakain ng tulingan kasi sabi nga nila malangsa, tapos ganun din ang lasa. Pero pag matutunan nating linisan ng maayos ang tulingan at lutuin ng maayos, masarap siyang pang-ulam, pang tinola, paksiw, yun, di kaya inihaw. Sauté lang natin yung mga sangkap hanggang mag-brown. Tapos take note, dapat yung luto na to medyo damihan lang yung mantika, kasi yung pagluluto ng ganito is parang alam nyo yung baboy na adobo na nagmamantika. Parang ganun yung setup ng luto na to, na medyo may oil siya tapos kumakapit yung sauce sa isda, para siyang pinatuyong adobo. Sauce of choice sa amin, Silver Swan. Ikaw pwede ka gumamit ng Kikkoman, depende sa'yo, or dark soy sauce pwede rin, or light soy sauce. Tapos madalas namin ginagamit coconut vinegar. Yun lang, may suka kami meron dito sa Leyte, sukang suoy, tikang halubi. Of course, liquid seasoning. Pag mayroon kang liquid seasoning, di ka nagagamit ng MSG at saka kung ano pang pampalasa. Liquid seasoning is sapat na. Tapos patis. Pag mayroong patis, hindi mo na kailangan ng asin.
Yun lang. Tapos, lagay lang kayo ng kunting tubig. Ayan mga kawaray, tatakpan lang natin to at saka hayaan na maluto. Tapos magpe-prepare na ako para sa ginataang gabi. Simple lang ang pagluluto ng dahon ng gabi. Maggisa ka lang ng sibuyas, bawang at saka luya. Tapos ilagay na ang dahon ng gabi. Madali lang tong lutuin pero kailangan mong matutunan. Kasi ang gabi, all parts of gabi ay toxic. Lalo pag makain mo to ng hilaw. Naglagay tayo ng coconut milk na may halong tubig para maluto ng maayos ang gabi. Kasi pag hilaw to, talagang mararamdaman mo yung mouth irritation. Tapos pamamaga at parang nasusunog. Tapos pangangati. Tapos ayan, maglagay lang tayo ng patis. Tapos lagay tayo ng agitway kung tawagin sa amin, or lagikway. Yun, hinalo ko. Ang lagikway ay sa flowering plant na matatagpuan natin sa atin. Ang lasa nito ay parang ano lang, saluyot. Tapos naglagay din ako ng tuyo para dagdag sarap. Tapos yung last is yung purong gata ng nyug. Yan, lagyan na natin. Tapos iluto lang natin ng low fire. Tapos hindi siya matagal para maiwasan natin yung pag split ng sauce, yung parang namumuo na yung gata. Dapat slow cook lang. Tapos ilagay natin yung libon bisel, o kaya kung tawagin sa amin ay sangig. Pwede itong igulay at saka pampabango din ng niluluto. Ang basil, ang lemon basil ay isang uri din siya ng basil. Ako muna natin natatagpuan sa mga mall. Ayan, luto na ang partner natin sa adobong tulingan, ang ginataang gabi. Ready na siyang kainin. Tapos ito, luto na rin yung adobong tulingan. Ayan, tingnan nyo naman. Yung sauce niya talagang kumakapit sa isda. So tingnan natin. Okay na yung lasa. Pwede na. Ayan, luto na ang adobong tulingan, waray style. So mga kawaray, tikman na natin. Masarap to. Ito yung mga paborito nating ulam. So kung nagustuhan nyo yung video, please like and subscribe my channel, Tito Bal. Salamat sa panonood.